Master, marami naman tayong natanggap na ayuda. Oo, marami na naman tayong mapapakain ng Ma- mga... Mga bata ka mo, gano? Oo. Oo, tanggap lang ng tanggap. Pagkatapos, pag mayroong maraming bata dito, Pakainin. pakainin. Yan, ganyan po kami dito naman. Hindi puro tanggap kami ng tanggap ng ayuda. Basta meron kaming mga ayuda na tatanggap at meron mga batang naglalaro, pinagluluto namin sila ng lelot, mga makakain nila. Mga batang amog po yan. Ano? Kaya okay lang kami. Huwag kayong matakot magbigay ng ayuda. Salamat po sa lahat. God bless all. Sana ka na naman kayo. Sobra natin kinakain sa mga batang abon. Sa mga batang amog, Oo. yan ang sumobra. Oo. Dami yan, yan na lang. Ito na lang. Malakas kumain yung mga batang amog, ano? Oo, marami kasi sila eh. Di ba, basta importante, we were blessed to bless others. Sabi nga, pinagpala tayo para pagpalain din yung iba, no? Sige, at maraming salamat, Master. Makakainom ka na. Sige. Iba mo lang dito para... itong sobro kayo, para sa atin naman. Sa atin yan. Mamaya. Dadagdagan na lang natin ng itlog, ano? Itlog na lang. Ay, ayos yun. Ano? Nag-uwian na yung mga batang amog. Yung iba, umuwi na. Ba naglalaro? Oo, naglalaro. Pero lang gawin natin, give and give lang. Take and take, ano? Oo. Okay, God bless. Yun na. Shot yun na. Nandun na, may ulam tayo. May pakisukat nga yung ano natin. Yung level natin, no? Pakisukat mo nga kung yung level niya. Tignan natin, mister mo, tignan natin. Baba mo, pakita natin. Sige, baba mo, para... Sige, sukatin mo nga. Ito na lang, bossing. Ano, low fuel na tayo. Oo. Pwede bang sardinas na lang puro sardinas? Ha? It's dapat may kanin. Sino kaya ang good Samaritan pa dyan? Oo. Ano? Para sa sa warak-warak po, ayan. Oo. Baka magkaroon tayo ng mga good Samaritans dyan. God bless po sa lahat. Tama eh. Wala na ang kutsara. Yan na lang ang patis. Yan na lang ang toyo namin. Binuhos mo pa lahat dyan. Wala tayong antong mga bagang ito. Kita na nga mangwakit ang toyo ng teo. Kubuha na lang, butasan mo na lang yung utak ni Toys. Marami ring toyo yan. Kalala yung bulong sabi. Mr. Pogi na rin buluksin ko po. Toyo. Kay Michael. Yan, Lolander sa saka yung mga bullets. Yung mga bullets ko, magaling sa basketball. Mabibilis, magaling mag-dribble, walang panalo, di marunong mag-shoot. Magaling lang umawak ng bola, hindi marunong mag-shoot. Master! Ikaw ayaw mo kumain ng lola, tayo lelot. Ayaw ko. Bakit? Busog ako. Busog ka? Ano yan, Master Jordan? Ating nangyang ayuda, bossing. Ano yan? Anong ayuda? Saan ito galing? Binigay sa atin, oh. Galing yan kay Bunso. Tignan ko nga. Oo, bossing, oh. Ano, ayos yan? Tignan mo nga kung papasa sa panlasa natin yung ayudang bigay. Ayos to, bossing. May ano pa, may isang bossing din pa. Ay, ano? Tignan ko nga. Ayun, oh. Tignan nga. Wow, thank you. Ay, salamat sa ayuda. Yan ang gusto ko sa... Yan ang nagbibigay ng ayuda. Merong kape. Oo. Ha? Okay na tayo. Mabubuhay na tayong isang linggo dito. Basta tipid-tipid lang tayo na, Mr. Bon. Oo. 555. Pwede na. Ayun nga, Dali mo dito, Mr. Bon. Ayan. Kaya pala na doon yung listahan. Melvin. Okay. Salamat. Tignan ko. Nilagay mo nga dito sa... Ito, bossing, oh. Ito, bossing, oh. Asan? May Shanjin, O nga mo. may Skyflake, kape, Marami na yan. Maraming salamat sa nagbigay ng... oh, may gilasa pa. Parang kasagsagan ng pandemic ah. Oo, oo. Isang linggo to, bossing. Pwede na isang linggo yan. Oo. Oh, may beer brand ka pa, oh. Ha? Ay talagang... Salamat.
Galing yata ito sa bulso mo bossing Galing ba sa buso Oo. yan? Kay Doc eh? Oo, ito po. Oh, talaga kumple. Meron pa tayo pulutan. Pwede. May pang ayat ka pa. Salamat. Oh, may pera pa dito. Ha? May pera pa dito. Ilagay mo dyan sa mesa. Tingnan nga natin. Pangloting din yan, ano? Oo. Pambili din ng mantika. Oo. Kana galing sa bulso. Galing sa Kay Doc eh, maraming salamat sa ayuda. Galing kay boss. More blessing. Double blessing comes to you. In Jesus' name, salamat. At isang linggong ayuda yan, Mr. Mon. Lunes, Martes, Miyerkules, Huwebes, Biyernes. Lunes, Martes. Hindi, pwede na ito, di ba? Isang ganito, isang araw. Ano, tipid-tipid lang naman tayo eh. 1, 2, 3, 4, 5. 6, may birbra pa. Pinapataba yata talaga yung daddy nila, no? Salamat. Ito yung the best dyan. O maghanap ka na ng ano yan, ng kalamansi. Game na tayo, tsaka yelo. Salamat, Buso, salamat. Maraming salamat. Bossing. May ayuda pa Ano? Ba, swerte yan. Magandang swerte yan. Ano yan? Ito, sabaw. Sinigang yata ito. Ba, May ano pa. May galing kay Ma'am Lendang to. Oo. sopas pa. Oo. Tingnan nga. Oo. Amuin mo, baka mamaya nainitan, ha? Hindi, kainit ko Kasi yung itlog natin kanina, talagang bugok na ang dating. Iinit ko. Ano, Rosigang? Oo, sinigang yata. Pwede na yan. Oo. Nakasave tayo ng isang sardinas, no? Oo. Salamat, Ma'am Lendang. Salamat sa ayuda. Talagang you are best. One of the best. Thank you very much. At saka doon kay Doc Tay, talagang very best kayo. Salamat sa lahat. Bossing, ganda na kita naman ayuda. Hindi ko na mo. Dali kayo dito. Unipack Mackerel, ha? Oo. Thank you very much. Salamat ka lang. May ayuda. Kami ayuda. At kita kaya naman. Palaman tayo, Mr. Mon. Alright. Tawa-tawa ka pa dyan, Buster. Ito si Bossing, namumroblema siya ulam. Pagod na pagod daw.